magluluto naman tayo ng Korean pancakes kasi naka-sale siya sa Lander. So, ang gagamitin natin or ang seafood na gagamitin natin is itong squid rings at saka itong scallion. Tapos, dun sa isang recipe na nabasa ko, may egg din nakasama. Pero itong egg, nilalagay siya sa may bandang huli na. So, di ba usually pag pancake, nakahalo to sa batter. So, this time, ang batter na to ay kuha lang tayo ng 1 cup and then mga 3/4 na cold water. Mix lang natin sila. So, ready ko lang to, tapos pakita ko sa inyo ang itsura. So, kuha na tayo dito ng 1 cup. Bango siya ng ating Korean pancake. Okay, lagay lang natin siya dito. Then, meron na din tayo ditong 3/4 na cold water. So, imi-mix lang natin daw sila. Tapos, ang texture or consistency na hinahanap daw natin dito is yung medyo mas malapot siya kaysa sa pancake, pero mas makapal siya kaysa sa crepe. Diba? May mga paganyong level. So, tingnan natin kung enough na ba itong isang piraso nito sa amin ni Jambert. And, ipiprito natin siya dito sa ating cast iron. Kasi, yung frying pan ko kasi, parang hindi na siya yung dumidikit kasi. So, ito, i-mix lang natin. Tapos, once ready na, pakita ko sa inyo pag ipiprito na natin. More Korean taste. Charot. So, sesame oil yung nilagay natin dito. Subukan lang natin. This is our first attempt para gumawa nitong ating Korean savory na pancake. So, ito siya. Kuha lang tayo ng ganito. 1 tablespoon siguro. Lagay natin dito sa gitna. Okay. Siguro mga 2 tablespoon kasi napakaliit naman ito. Yan. Subukan muna natin itong isang ganyan. So, ang sabi doon, hayaan lang daw munang maluto yan bago i-flip doon sa kabila. So, habang ginagawa natin yun, lagyan natin siguro siya na 2, parang mata, no? And then, since gusto natin ng konting scallion, lagyan natin lang din habang iniinit siya. Estimate natin siguro mga ilan kaya? Mga 4 minutes per side. Ito sa ating first attempt. And then afterwards, tingnan natin kung ano magiging lasagna. Alright, let's start building. In fairness, masarap yung butter niya, no? Okay na to for flipping. Naglagay din pala ako ng konting itlog. So, right. So, 4 minutes lang ulit on this side again. And then, pubusin natin itong butter natin hanggang paggawa tayo ng maraming Korean pancakes. Alright. So, ito na yung last step natin. Ito na yung last pancake na ating ginawa. Pang-apat yung nagawa natin. 4. So, tada! So, yan. Kompleto na po. Okay na ang ating Korean pancake. So, tikpan na lang natin siya. So, tinatamad ang gumawa ng sauce. So, knorr seasoning muna gagawin natin. And then, on the side, ipapainit tayo ng tubig para sa ating instant noodles. So, yun lang. Happy eating!